gusto mo ba mag-open ng account sa banko? Pero nangiinang ka, hindi mo alam kung ano yung kunin mong klase ng saving accounts. Gusto mong applyan. So sa vlog na ito ay ipapaliwanag ko kung ano yung mga requirements kapag nag-open ng accounts. Then, magkano yung initial deposit. At kung magkano yung magkano initial deposit, maintaining balance. Paano na hindi ma-deactivate yung inyong account o magiging dormant account. Dahil dyan ay ipapaliwanag ko sa'yo kung ano-ano yung iba't ibang klase ng savings account. Yes, unang-una ay yung regular savings account. Yung regular savings account ay ATM at ang initial deposit ito ay merong 500 pesos lamang. Merong 2,000, usually yun yung karamihan, 2,000 pesos. At yung iba naman ay 3,000 pesos. At yung iba naman ay merong zero initial deposit or zero maintaining balance. So kayo na bahala kung alin ang mas gusto nyo at alin ang mas pipiliin nyo. So the next one is passbook. Usually yung passbook, maliit lang siya. So doon nire-record yung mga transaction. Sa passbook, usually medyo malaki. Ang karaniwang initial deposit sa passbook ay 5,000 pesos. Previously, 10,000 pesos. Pero alam ko, nagbaba na yung mga commercial banks ng 5,000 pesos. And then, kung sa ATM ay very convenient na makapag-withdraw ng pera. Sa passbook naman, medyo hassle. Dahil pupunta ka pa sa banko and then i-fill up ka ng withdrawal slip and then ipapakita mo dun sa teller. Tapos syempre, picture para ma-verify na ikaw mismo yung may-ari ng passbook. Ganun pa man, ang nagustuhan ko sa passbook ay para kang pinipigilan talagang mag-withdraw. In short, madidisiplina ka sa pag-iipon. Kasi ang purpose naman ng lahat ng ito is to save your money. Sa savings account na pwede natin i-applyan is yung dual, no? Yung passbook and ATM. Para sa silang initial deposit, pagkakaiba nga lang to, yung passbook mo is may kasama ng ATM. Which is pares lang din ang initial deposit, kung 5,000 yun or 10,000 yun. So ang maganda nun, syempre kapag ka mag-withdraw ka, hindi ka na papasok sa banko. Hindi ka na mag-over the counter. Hindi ka na mag-over the counter. Kumbaga, through ATM machines, makakapag-withdraw ka na ng pera. So yun yung kagandahan nun. And then, meron din isa pang savings account, which is para sa mga bata. Merong junior saver, meron kiddie saver. So yan yung mga ino-offer ng mga banko para mapag-ipunan muna yung magiging gastos sa pag-aaral in college ng iyong anak kung ikaw ay isang magulang. So, ikaw pa rin naman ang mag-handle nun. Actually, passbook din ito. At ang initial deposit naman ito, meron akong nakita na 100 pesos lang, makakapag-open ka na. Meron naman yung 2,000 pesos, makakapag-open ka na. At yung isa pang savings account is yung cardless. Which is wala kang card na gagamitin, magre-register ka lang online. Through apps or through website, and then kapag meron ka ng account, pwede mo na rin itong magamit. So pwede ka rin mag-deposit through online, pwede rin naman yung sa mga ATM. Meron kasing ATM na tumatanggap na ng mga cash deposit, so hindi mo na kailangan pumasok pa sa loob. And then kung online savings ang gusto mo naman, meron din naman yung mga e-wallet, so pwede mong pagtaguan ng pera. So ayan yung iba't ibang klase ng savings account na pwede nating pagpilian na kumporme sa ating pangangailangan, kumporme dun sa ating purposes, at syempre kung saan tayo mas madadalian. Meron kasing tinatawag na dormant account or inactive accounts. Inactive siya the way na wala kang transaction sa loob ng isang taon. Dapat sa isang taon, meron kang
kahit anong transaction, kung deposit man yan, o withdrawals man yan, or online transaction man yan, or over-the-counter transaction man yan, at least isa meron para active yung inyong bank accounts. So, kung ito naman ay, halimbawa, merong maintaining balance, halimbawa 2,000, pwede ba yung bawasan? Halimbawa lang, kung nagipit ka, pwede ba yung bawasan? Pwedeng-pwede naman yon mga ka-employee. Pero kailangan maibalik mo agad siya para hindi ka ma-penalty. Means 2 months. Yung iba yata, 1 month. I don't know sa ibang mga bangko. Pero kapag ka hindi mo kagad yun naibalik, magkakaroon siya ng service charge. So, mape-penalty ka nga. Mababawasan siya ng 300 monthly. So, kaya nga yung iba, hindi nila namamalayan kapag nag-below maintaining balance sila at hindi sila naging aware doon sa nangyari, eh, unti-unti, mauubos yung laman ng account nila. So, para maiwasan yung ganung pangyayari, ay kailangan maibalik mo kagad kung sakaling nahiram mo yung iyong maintaining balance.